Yun, hello, what's up guys? Andito na po tayo sa barangay, ano na ang barangay niyo sa? Paitan, yun, Paypay dyan. Barangay Paitan, San Carlos City. Ayun na, may nangingialam mo. Pinushoot na. Pag na-shoot mo yan, bigyan 500. Sige. Bilis. Sige. Tingnan nga natin, yung bago akong shooter guys. Yan si Primo. Kung kilala niyo si Primo, Primong Guloy. Yan yan. Okay, bilis. Yung tinuro ko sa'yo, sabi ko, umupo ka, ipitin mo yung sampa niya. Kakapoy. Bahala ka dyan, di mo yan masushoot boy. Mamagayaan niyo ibang shooter na ganyan mag-style, kaya na laging handlock yung shot nila eh. Oh, last chance, last chance. Last chance. Last chance boy, bilis. Boy, kapoy. Kapoy po yung training ko guys. Di mo yan masushoot ng ganyan boy, mataas yung babae. Kung ano yan ay matushoot mo ng ganyan, nakapantay yung paa ng babae. Di mo yan masushoot. Upo ako? Upo ka, ibika mo yung paa ng babae. Yan, bika mo, pili mo, yan. Yan. Ini man, titiring ang dalat yun. Yan lupa, sir. Yan lupa mo, si shoot, pan-shoot mo. Dito lang. Mga apoy, may shooter ko guys. Import yung shooter ko, galing India. Migos na lang yan eh. Sige. Yan, good. Yan, binaba mo. Yan guys. Yan, sige. Itutok pa. Tama yun, ipitin mo rin isang paa, Bon. Yung sa isang paa mo. Bon, dito yun, to. Dito? Yan. Yan. Saka yung sa pila. Yan. Wag laos guys. Sayang 500. Mahina challenge, shooter challenge. Oh, sinong papalag dyan? Shooter challenge. Ito, pag hindi ko na-shot ng 60 seconds, bigyan ka na 500. Okay. Kina. Yeah. Oh, huwag ka muna hawakan. Pagpagpidaan kita. Kita kila yung... Liga, boy. Oy. Bakit to eh? Hindi, wang puti latte mata mo. Kung hawakan mo na itong babae, malikot. Dito, boy. Bilangin mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, balik, 18, 19, 20, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 41, 42. Buat alam mo na. Gabuto na eh. Lock and load na po. O kanina pa. Hello, ako pa lang itong kasama ko. Nakaano na yan? Pag umiyak ako yung babae, ibig sabihin po, wasak na. Ano yun? Tatalikod pa yan Opo, siya. ayun na, nagtalikuran na po. Ah, Yan guys, lock na po. Kung malikot na para hindi masaktan yung babae, boy! Sa vista ka lang eh. Yan guys, lock and load na po. Huwag ka dyan Balik yung titi mo, mamaya maugot kasi. Lang.
hawak yan. Eh, nakatagay sa salita eh. Una ano? Saan nakatayo, sir? Una ano? Ah, Kung kagat salik, namulag ka. Tan. Picture. yan po. Doon na lang po. Pero yung ano yung pangkit natin. Masaya yan, masaya yan. Alright guys, yun ang masaya. Nakataas po yung dalawang paa niya guys, maliit po siya. Una ano. Magulo. Sarap pa din na para mapicturean ka ni madam oh. Sarap pa doon. Bella! Paldo ka na nga relasyon. Bella! Ang cute ni Bella. Alright guys. Ayan Success. po. Anong pangalan ng ano niya, sir? Botabot. Butabot? Si Butabot. Ito si Bella. Ito, para si Rambi. Bitlog. Bitlog. Anak ba sila ng boy? Bayo laba sir, mga baitan. Aba, wakam. Alright guys, lock na po. Talo yung kasama ko. Kung na-shoot niya, 500 sana. Kung hindi ko na-shoot ng 1 minute, panalo ulit siya. Pero, double kill. Kumpara niya ako sa inyo. Bet kayo. Man, hindi tinuturoan kita. Ayaw mo siya. Alright. Follow for more videos. Bye-bye. Okay, ano?